25 ng Abril, Huwebes sa Oktaba ng Pasko ng Pagkabuhay. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Isinalaysay ng 2 alagad ang nangyari sa daan at kung paano nila nakilala si Jesus sa pagpipiraso ng tinapay. Habang pinag-uusapan nila ang mga ito, tumayo siya mismo sa gitna nila at sinabi sa kanila, "Huwag kayong matakot, sumainyo ang kapayapaan." Nagulat nga sila at natakot at akala'y nakakakita sila ng kung anong espiritu. Ngunit sinabi niya sa kanila, "Bakit kayo naliligalig at pumapasok ang alinlangan sa inyong isipan? Tingnan ninyo ang aking mga kamay at mga paa. Ako nga siya. Hipuin ninyo ako at unawain ninyo na walang laman at mga buto ang isang espiritu at nakikita ninyo na meron ako." Matapos masabi ito, ipinakita niya sa kanila ang kanyang mga kamay at paa. Hindi sila makapaniwala sa labis na galak at nagtataka pa rin kaya sinabi niya sa kanila, "May makakain ba kayo rito?" At binigyan nila siya ng isang pirasong inihaw na isda at pulot pukyutan. Kinuha niya iyon at kumain sa harap nila. Sinabi niya sa kanila, "Sinabi ko na sa inyo ang mga ito nang kasama ninyo ako. Kailangang matupad ang lahat ng nasusulat tungkol sa akin sa batas ni Moises, mga propeta at mga salmo." At binuksan niya ang kanilang isipan para maunawaan nila ang mga kasulatan. Sinabi niya, "Ganito ang nasusulat, kailangang magdusa ang Mesiyas at pagkamatay niya'y buhayin sa 3rd araw. Sa ngalan niya, ipahahayag ang lahat ng bansa, ang pagsisisi at ang kapatawaran ng mga kasalanan. Sa Jerusalem kayo magsisimula. Kayo ang magiging mga saksi ng mga ito." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, tumayo siya mismo sa gitna nila. Mahilig tayo sa magic. Manghang-mangha tayo sa mga hindi pangkaraniwang bagay. Totoo bang bigla na lamang lumampa sa makapal na pader si Jesus at pumagitna sa harapan ng mga alagad? Bakit hindi? Maaari niyang gawin iyon na bigla siyang susulpot kahit sa isang imposibleng pamamaraan. Pero huwag sana tayong matatali sa malamagic na pag-unawang ito. Ipinababatid lamang sa atin na ang muling nabuhay na si Jesus ay hindi na saklaw o limitado ng isang takdang puwang at oras dito sa daigdig. Hindi na siya nakatali sa limitadong panahon at lugar sa Palestina. Mararanasan natin ang kanyang presensya kahit ngayon. Iyan ang ibig sabihin ng kanyang muling pagkabuhay. Hindi man siya makikita ng ating mga mata, nakatitiyak tayong naririyan siya. Pagsasagawa, hindi ba mas kamangha-mangha na laging nagpapakita si Jesus sa anyo ng tinapay sa Eukaristiya? Nakikita mo nga ba siya?